Idalala sana hindi halata. Amen. Manalangin ako. O lubos na lupain iba, masika na ng tekang hustisya at mawala ang tekang pakalulo. Lilungan mo kami ka rin, pupusanan ng biyan, kambilan mo rin kaisipan niya, timpirayan ng kalpetasan at pagalisayan ng kapagnasan ni inilekwan ng katutuan. So, panukin kami ini kakamalayan ng malubog mong tangka, pataykin nilang inaw, impiyan, impamanduyo na rin sa bila. Itianan ni kapabilitan ng Kristo Pinoy. Amen. Di
kalinhagang kaligayang alagan. Ikayariyan ang balwa apang imamis men, hingan tikanili. Hadinapulong dalagang litual, bansa lubong ting lalaking kakasal. Adiniyang daralang sulu, ingbalang metong karela. Ding lima karela, mangmangga, at ding lima naman, maisip lang. Ding limang mangmangela, ralaling karelang sulu. Dapat elang migbakal laro. Dapat ding limang maisip, migkalalang alimang laro. Bukod ketang at siyo kaling sulu. Mayan kalayay lalaking kakasal, impanyatang na, niya ikwarang mitutu, ding dalaga, ang gaging ipatutulad. Dapat din ang kabilaan ng beling, meron ng ding polisa, o hindi ng lalaking kakasal, lumuwan na kayo at sa lubukan niya. May gising na rin ang pulong dalaga, at inayos na rin karelang sulod. Ngara rin limang mamang, karing limang maisip. Dati yung pamiging kaya kayong laro, uling matatganala rin sulugin. Dapat nga ang ikat, magkang makagyuke katangan, mayapa, munta kayo sali ka rin tindahan, at sali kayong parakyan. Ngayon, wala rin limang mamang, bansaling laro. Kapakalalo din ang kanyang lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip, ang makapanaya at makasalya, nilaos ng dilo, ting lugal ng asalan, kambing lalaking kakasal, at misarayang paskul. Kay bagdanita din ang tanglaring limang mga dalaga. Ginoo, buklan yan paskul, ngarang pukulan. Dapat nga na ibang kirela, makananong yung buklan, era kayo akilala, nga huwari, nga nang memupos Jesus. Maglawin kayo, uling kayo balo, ingalo, ni oras. Kaluguran ng kapataling mayat ng balita ng Ginoo. Mayan kami po kayo man. Pagkilitan at ulo si Kitano Lumiro. Nung pansinantama po, hindi ba kanyang Kitano ngayong Lumiro at karekang tutuki pamalo tungkol naman ng panganari. They are all about endings. Bakit po? Uling makilanamo Domingo at Wanamo, pag-usosyan tayo ng selebridad ni Cristo Hari. Kung sabihan, mapubos niya naman ang kalendaryo liturhiya at mamukulan niya naman pasibanyo ang bayang banwa, ikiratang Santa Iglesia, kapag nilatangin panahon ni Adviento. Makalungkot bukid po na ngayon kay pagpamamigay ng retreat merong karing-karing ng Archdiocese Ninuna nito. Masyado po mabilis at makabiglayang pamilyari po. Pero siguro hindi na nakatamong pawaga ni Evangelio na itang baling oras, kaya tamo baling panahon na niya sukat ka o dapat magsadya. At hindi ka tamo pa magsadya, mo itang external. Tuloy mo naman importante hindi magsadya mo pangkilig, internal. Hindi ka tamo relasyon tinakong Ginoo, hindi ka tamo relasyon karing kapara. Tinipangkilig tamo ngayon tungkol ang istorya deti mapulong dalaga. 5 kalugareti, mangmangla,
at 5 maisip na. Bakit ka tumayaw sa mambang? Uli magdala ng sulu, dapat ay magdala extra laro. Dahil naman maisip, magdala ng sulu, alahin lang makal extra laro. The 5 wise virgins, the 5 foolish virgins. Ano po kaya sabihan ng Pilipino, metong expression, dahil ng maaga ang masipag. Dahil meron nitang mayaga, nitang madiskarte, itang masipag. Ingaw sa kamareni, yawari, wise. The wise. Alam pong question, importante dapat masipag kang mag-obra. Apaw katiwalan ka, ingobra. Importante lang po dali, inalolo ka ng pamilya at ibigyan ka ng kasal pantayan. Importante, masipag ka ng ibigyan at ibigyan kasal pantayan. Tapos, yung ebanghelyo namin elevate na. Katas na hindi ka natamang pamanitindi. Didera na natamang metong challenge at metong amon. Nano po ito? Inigakir po. Kaya sakit ang awos kita naman. Uling kasal pagkayanan ka mo, kalulan ng kapatan, ayaw po panyato. Uling ating at ating tamang pang-alibin, agawin sobra pagkaringaliwa, pagkaringino. We can give more of ourselves to God and to our fellow brothers and sisters. Maging maaga o kaya po, keting amano ginamit ng Ebanghelyo, maisip. Kaluguran ng kabataan, dahil kung apulong kabahay ng Ebanghelyo, imbitado na ng kasalan. In fact, tipong kostumbre na po rin Jewish o rin Hudyo, dahil pong akay, gamas, ingobrada, yaping suluwanan ng dalan, at aralangan ng kakasal, alalaki. Dapat nga natin po ng Ebanghelyo, aapag sa diyan ang pamikatagong datang niya ining kakasal. May bisan na rin, laro na rin apulo, at 5 mo karela natin magdala sobra. Yan po ang 5, may kalublo, ting kasalan, dapat ang 5 naman, may lakwan na iluwan. Nalo po yung mga pabalita, napupunan din, hindi na tamang sa pagkayanan, kaya mo po manalulupakan kitang panyang tukala. We are not just people who give what is exact, but our faith calls us to give more. Milakir pang sobra, milakir pang extra. Hindi pamilya, bakal beses pagsiya sakto yung isabihan. Pamipatawal, pamamiyay yung sarili, pamanitindi, maging sapat. Kailangan milakir sobra. Tingobra, huwag makaigil tamo na naman expected kaya tamo. Pero dahil pamikatago na may sa milakir pang mas lahat, kaya sakit ang may nangyawag kaya tamo. King pamanyapat kaya pa. Mupo pa rin ang kakilala tamo, pero kaya pagtutong na kailangan.
Pag siya kumakain ng ewa tamo, may tamong sobra kaya sa akin ang anawaran na kaya tamo, we will be called wise. We will be recognized by God. We will enter the doors of His peace. Sana po kaya tamo kalugan ng kapatid Lolo, meron iyang pamikatabon o chance. Nandun ka rin ay kita mo unang sakot sapat. Pero itang dahil po, aking kaya mo. Then po nga naman pari, lalo na rin sita, aus na po kaniti, magis, which means more. More ay iba po kayang quantitative o mabibilang. Pero kayang lalang dengan yung tamong idea. Much that we can give. Ipangalaman dengan yung tamong ila. Nyapi, ipamagsariata mo, kaluguran mo kabata, aldol may ilaos tamo, midakil pa, ikilatang sarili. Emo kitang sakto, nunay kaketang at di ketamo, at siya ketamo, lakad. Mangin, nakalugod, dakal kaya ba na, dakal masabay, lalo-lalo na kami napalatama, karetang tutumang lang. Amen. Talagang po, asya tayo kinakakasal at kayanan, sasal at kaya ko. Diyos, ikaw ay parang tulo. Pinalaki pa doon yan. At ang Yeso Cristo na ang bugtong mag-inunaman. Pinaglili ko pa yan ng Espiritu Santo. Ibalikang Santa Maria Virgen. Dinasa talaga ng upaya ng Poncio Pilato. Ipapatilos, meti at ikot ko. Kinipay ka ng meti. Ikatungal ko, sinubiyang hindi. Pepe sa siya mo, maluklok na natin Diyos, ikaw ay parang tulo. Iba't ka rin magbalik ka ng nakikiti. Sasamantalang iba na ng Espiritu, minsan ng Iglesia Katolika, ipamatao ng kasalanan, ipamasibigay niya at ipinagalaman. Manalangin aming ilong para kailangan subong sa tamo, ay ang kasinti sa loob para timpan niya aming ilong. Nga na ako manalangin ngayon, ino, pakiramdaman ko yung panalangin. Intulara, Midaya Uya, Kabikuan at Kalungkutan. Bating Gino, Sinja ng Pasipayang Insulura, at kaya nala, papunta ni Banggeti, Medong alalong masayang yato. Manalangin aking Gino. Ino, pagkaramdaman mo yung panalangin. Para kaling kapanayan na, Mindana Uya, di kaya lang justisya at pamanyakura, banting Gino, Sinja ng Pasipayang Insulura, at kaya nala, Painduro,
Inipulot ang sarili ng kapagpasan. O Diyos sa inumi, kailan mo kanyang tinggalan, may turuki ng bangketing alang kapupusan. Anong mungkin makisulong kulang mong kalanangga. Amen. Manalangin kayo pertama kali kita akan tahu tentang kebiasaan harapan Dios ikaw mayupayan ito. Katapanin sa kanyang diri, ikaw ang karigaman mo, ikaw at kaligaya ng iyong lagyo, ikaw ang kasangkala ng magiging ng Santa Iglesia. Kino ing Eucharistia pag-iinstuluan ni ngini babayo mi imbiyebi kapabilit namin kete pamagyabe eka ikamanaya ng inumi tanggapan mo rin ngayon ang panggi at sobra mo keng tungin kaya may mong lagod kuling inuwi ang manggaman ni alananga Amen. ing inuman tabi ang kayo yan namin rin puso'y Makaya na ang ingin, pasalamatan na ang Ginoo a Diyos na hindi karapat dapat ang magiging. tunetin karapat dapat at matuli ng pasalamatan na kang parati nungan ka rin ang pa Diyos ni alananga lubos kayo kaya kapamilat na niya si Kristo ang ginumi pauli ng lugod ng ipagkasalan ng tao bebanin kayo ng sarili banibahit ting meto kabirmen impamainasa ng itrus kinapos na kami nilang kapupusa ng kamatayan at impaman yung din ng neged kalupa na kami nila ng kuninita kami rin sa ng oral ng helga at banwa dadalhin ng kaya ang ligaya lalo makyape ang tuk ng impamang niya kapulyan keka at namin ang kakanina.
yaping balagay pa, iling panibatan sa kabilang kabanalan, kundi kapag palalagpungin, pabalan mo sa atin ayon ng Espiritu mo, panpalaki kami maligaya ang katawan ang portal ni Iyong Yesus. Bayo ilaw ko sa maluging pamalinas ng kamatayan, tinwaning kinate, e pasalamat ite, tirang sunod, binyen kaligay sikulo man, tanggapan niya ipungan at kalente, iting ka ng katawan ang ilaw para kayo. Makanyan mo naman ay iba't inapunan, kinuha ng kalis. Pasibayan mo kapasalamat kayo. Bingin ng kalis, kaligay ang disipulo mana. Tanggapan niya itingungan minungko kaniti. Iting kalis ng kanamong daya. Indaya ng daya kalanang ipan. Kami bubukal kayo para kalisod ng tao. Bandiya kapatawaran ng kasalanan. Dagdan niya bilang kapilaran tayo kanan. Di misteryo ni kasalpan kayanan, inyangin igagalan niyo iba ang kamatayan at pamalyubing ng netin ng anak mo, garaw niyo kay tintinapin hindi, ating kalis ni kalikasan. Langin ni pasalamatan kay Tepayaden mo kami matampang kalagarapan mo, pansumuyong teka. Mapapong kapaming pagamwa mo, hingi kami ng sanang sinusulod, igatawa na tayong Kristo, ibunan na kami tingneto, ng banal na Espiritu. Ganakan o ipa, ang Santa Iglesia mo makalagaan at innetoryato, banigan na piling lugod kapre ng Francisco at kaming Papa, Florentino at kaming Obispo, dingsag ng pari at dingsag ng susuyo ito. Ganakan anak mong iyamong Aristotel, ay nawas lumako ng titigilyato, at tinitibin niyang meke, kampi ng Kristo na kayanan niya naman sana hindi ang pangasuting nete. Ganakan mo na naman di kapatid ng Tepainawan at maninayang sutingin, at di sa bilang umiyamang mo na piye, tanggapan mo sa naging maligayang harapan, pagkalunan ko kaya, gawang mutin karapat-rapat magkangin, hindi na nagag, pantayakin ng Maria, ng Birhen ng Diyos, kampi ng San Jose, hindi ang esposo, ayapin ng apostol at insab ng banal, lalong-lalo na San Antonio de Padua, inupad kinman mong kaburian, pekaba ng panahon, puriyan dapat paligay, kapamilatan ng Yesu Cristo, kaya kapamilatan ng Cristo, ang pena ang konkin, ipamayapayan tubo, ang ning banal Espiritu, o puriyan dapat parangalan, manggaman ng alanaman. Ang momentong kapamilya, maus tangin ay ining patamang at syubar.
Ikabos mo kami yung inuminsap ng marong. Malugod mong pagkalumi, kapayapang king panawin. Panging gaso, paningin ang pakalulog. Parati kayo may kabos ng kasalanan. May ligtas yung sab ng kalidalilan. Kabamanin ay kami kambeni, maligayang kapanaligan. King panyatang ng Yesu Cristo, akin kami kalapangagos. Kaya kaya kayo kaya gaya magamang kingalangga. O Ginoong Yesu Cristo, sinabi ka rin kayo ng apostol, ang kapayapan lalapan ko kayo, kapayapan ko bagyan ko kayo. Emong sa pabalikan hindi kami kasalanan, tinailawan niyo sa katayan, hindi ka ang Santa Iglesia, at pamayapan niyo po pilugan at pangkikabulian mo, ikaw mabibigyan manggaman king alananga. Amen. Ikapayapan ng inuman, tabi sa kapinaman kayo. Ngayon po pagkalulaking balang metong ining kapayapan. Peace be with you. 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 Kordero ng Diyos, sa pinalakoking kasalanan ni Yado. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa pinalakoking kasalanan ni Yado. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa pinalakoking kasalanan ni Yado. Bigyan mo kaya kami yung kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, yung nilalukoking kasalanan niya ito, pabalag na rin ang mahihaw sa kaniting apunan ng kordero. Ginoo ang kapatang ng pekada, pagbigas niya naman mo Mayat na. Ikatawan ng Kristo, Amen. Okay lang, kahit ano dyan, tapos nakaganyan kayo.
Manalangin ako. Ginoo, kanining Eucharistia mo kay isuluan ni, babayo mo yung bien, kapamilatan ng kerang Espiritu, laptan mo masol, sumulong yung bien, at puso ni, at papanatilian mo kami tapat kera. Iniyan kami, kapamilatan ng Kristo, ilumi, ang ginuman kami at kayo, at bendisyonan po ni Diyos, ingamitin pa, o ni anak, ang po ni Banal na Espiritu, Amen. bisa namon inawag ni umena po